guys, week 3 ngayon ng aking okra. Week 4 po ngayon, kakatapos ko lang po mag-delay at sa kasamaang palad guys, hindi sila nabuhay. Ayan guys, hindi po sila nabuhay. Meron ding nabuhay sa kanila guys, pero karamihan is namatay guys. Ito siya buhay, ito patay, ito buhay, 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 patay, buhay, patay, buhay, patay, patay, buhay, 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 patay, patay, buhay, patay. Yan sila guys. Week 4.